So, what's up YouTube? Review tungkol po dito sa fall shaver ng Kemei. So, pakita ko po sa inyo. Ito po yung box ng Kemei. And makikita po natin it's cordless 45-minute shaving, 8-hour charging time. So, ibig sabihin, kapag longer charging time, ang battery po niyan is nickel cadmium po. So, NiCad po or metal hydride AA. Kasi makikita naman natin usually kapag short yung charging time niya, 2 hours, ibig sabihin po mga lithium ion batteries na po yan. So, makikita po natin yung speed po niya is 1,400 rounds per minute. Wow. It's a reciprocating motor and yung model po niya is Kemei, so KM1102. And ano pa nandito? So, 2-blade cutting system, 8 hours charging, working time is 45 minutes. And universal po yung yung voltage po nito is 100 to 240 volts. So kahit saan po yung bansa gamitin. So how to power on. So meron din po siyang feature na trimmer. And it actually hindi there's golden and silver. And what else? It's 3 watts. 3 watts po. Ito po yung box niya. So, may kasamang user's manual. So, hindi ko na po papakita to. And, meron rin po siyang maliit na pouch. Parang lalagyan. Kung gusto nyo, kung magta-travel kayo, tapos maliit na brush. So, ang laman po niyan ay nasa labas na. So, kung titingnan niyo po, ito, meron akong dalawa. So, in order ko po magkahiwalay yan, yung isa po may box at yung isa walang box. Kaya, check nyo po yung sa, kanso pitilay, sana, ikiridi ka rada. So, check nyo po yung yung seller niya kung nag-ship sila ng may box or without box. Yung mga links po nito at saka yung ibang gamit ko dyan sa harapan, ipopost ko po sa description lahat ng links kung saan nyo mabibili. Actually po sa AliExpress ko binili lahat yan. So hindi po lahat, yung mga China brands po. Dalawa yung in-order ko. So yung charger po nito ay ito po yung charger niya. So, dahil nasa Europe po ako, so kaya ganito po yung saksakan. Pero kung sa Philippines kayo o-order or sa US kayo or anywhere in the world, kung ano mang klase ng saksakan, maano nyo naman po yun eh. Ibibigay naman po sa inyo yung adapter. So, available po palagi. Huwag kayong mag-alala. So, lagi kasi makikita naman kung ano yung location nyo. So, laging, kung ganito man na matanggap nyo, makaka-receive kayo sigurado ng adapter para sa So, ganyan po yung niya. Direct charging po. So, wala siyang polarity. So kahit pwede nyo isaksak. So, check ngayon natin to. So, meron po itong cover. Ito yung cover niya. So, kung titingnan natin, siya, parang wala po akong wall na finale, 5-star finale para i-compare po dito. Pero hindi ko rin po alam yung buong details ng wall finale, pero nakalagay po sa box is 1,400 yung speed niya. So kung titingnan niyo, parang kasing kung nakita niyo na po yung wall, halos ka-replica po siya. Ang pinagkaiba po nito, yung blade po niya yan, meron siyang mas mataas, meron siyang mas mababa. So silver po, hindi na po available yung gold na foil shaver dito. So meron po siyang feature dyan na, so 50 Hz lang po ito nga pala. 50 Hz nakalagay dito.
Pero kung tutusin, dapat 50-60 ito kasi kung around the world, pwede siya. Dapat 50-60. Pero, okay lang siguro naman po yun. So, ito po yung another feature niya. Pwede siyang trimmer. So, ito po yung on. Ito, kasi minsan kapag yung mga nickel tsaka metal hydride na battery, kahit kahit ito po, ganun din po yung battery niya, metal hydride or nickel. Wala siyang, may umiilaw siya pag charge pero wala siyang indicator kung full charge na. So, ikaw na mag-ooras sa sarili mo na 8 hours. Kasi hindi siya nagi-green. Hindi po siya nagi-green. So, talagang 8 hours charging ba, ikaw nang bahala. Das after 8 hours, pwede mo natanggalin. So, ito yung power niya sa harapan, tsura. So, yan po yung tunog niya. Ito yung isa, mas matahimik. Hindi ko po alam. Sinubukan ko na lahat. Pero, ito medyo maingay. Ito, medyo tahimik. So, parehas po silang may trimmer sa likod. So, minsan, medyo, pag ginagamit ko po to, syempre, mas gusto ko papaganon yung gamit kasi yung sa, pag ganyan, yung head po niya, nasa ilalim yung kasi hindi po tayo gagamit ng papaganan kasi pataas masyado. So, usually po, kung ito yung ulo, ganito yung gamit natin. Kapag ginagamit ko to, minsan, umi-slide to, kaya medyo delikado. Kasi kumari, nag-fade kayo. Tapos, hawak nyo yan. Biglang yung sinishave nyo po sa ulo. Kapag na-slide nyo yung trimmer, baka po, mapoknat yung ibang buhok na hindi naman dapat sinishave. So, medyo ingat lang po kayo dito. Medyo, ito nga lang po yung nagiging problema ko dito. Minsan, kapag syempre, sinishave natin ganun. Pag minsan, napapatulak nung minsan kaya medyo nakakatakot. Kaya, konting ingat po. Siguro, hahawak na lang tayo sa gilid. Pero, hindi ko po sinasabing napakapangit nito kasi minsan, kapag may nakalimutan ako, nag-shave na ako sa ulo, ginamit ko yung trimmer, minsan may mga naiiwan pa. So, sa halip na bibitawan ko to, kukunin ko yung trimmer ko para bawasan uli ng mahabang buhok. Babaliktarin ko na lang po to. So, gaganunin ko na lang, tapos shave ko na lang. Tapos, kapag natanggal na yung medyo mga baby hairs po, yung mga balahibong pusa, tsaka ako na po uli gagamitin. Kasi ilang beses po nangyayari sa akin, biglang napapatulak. So, yun po yung nagiging nakita kong disadvantage nito. Pero, sa other side po ay nagagamit din po natin para hindi tayo maya magpapalit ng clipper para kunin yung ibang buhok. Pwede na po natin gamitin to. Pwede na rin ng trimmer sa gilid, siguro ng mga buhok. Yung nga lang, medyo kapag yung mga sa gilid na ng buhok sa ulo yung titrim natin, hindi natin makikita. So, tama lang to kapag yung nagsishave kayo tapos may konting naiwang buhok, medyo mahaba, hindi kaya ng shaver, titrim po uli natin. So, ayan, ito papakita ko yung para mabuksan po to, pipindutin nyo lang po yung mayroon ditong button sa likod, sa gilid, tapos iaangat nyo po. So, ito po, hindi ko alam kung may kasamang extra nito, hindi ko na makita. Kasi, pero pwedeng palitan po ito. I-aan nyo lang po, ipipress nyo lang po. Ayan, ipipress nyo lang po. Pababa. Kasi alam ko may extra pa akong ganito eh. Pero may na-order pong meron din po na-order. So kung medyo sira na yung foil, pwede yung palitan. So available po yung mga accessories po nito so walang problema. So hindi po to disposable kasi may mga accessories na mabibili. So pagbabalik po niyan, i-shoot nyo lang po ulit doon, tapos ayan, balik na po ulit. So ito naman tayo sa blade. Okay, medyo madumi kasi kagugupit ko lang po, ginamit ko po kanina. So dual blade po siya. Ito po rin po siya, napapalitan din po to kapag medyo pwede kayong umorder. Available din po yung accessories to.
So, para palitan po to, dahan-dahan lang po hilahin yan. Ayan. Bali, naka-stop lang po tong blade na to. Dito. Parehas po yan. Tatanggalin ko. Ayan. So, ayan po. Ganyan po yung itsura niyan. So, tingnan natin. So, reciprocating motor po to. So, ganyan. Ito tahimik eh. Pero ba? So, balik natin yung blade. So, yun po. So, hindi po disposable tong ano na to. Gamit na to. Kasi may available na blade kayo mabibili. Yun nga lang po, online po. So, babalik ko. Ibinalik ko lang po yung blade. Mamaya ako nalilinisin. Sasarado ko pa. Ito lang, ewan ko dito bakit maingay ito. So, 1,000 for Edgar rin po to. Wala mang problema. Pero pag nakakabit na, tahimik na siya. So, siguro ko-compare ko na lang to sa ano. Ito kasi yung isa lang ano medyo sa brown ito series dry po to. Ito po yung pinaka kauna-unang foil shaver ko. So, matagal na po to na pa-birthday sa akin ng asawa ko. Hindi pa ako naggugupit noon. So, ginagamit ko lang po to sa personal hygiene po. So, para pag nag-shave po ako. So, series dry pa po to. Kung titingnan niyo, matagal na po yan. Yung unang series dry pa po kasi may mga series dry po yung lumabas. Ito, kaya ito nga po, sira na rin po yung trimmer nito. Tanggal na yung blade. Kaya nga lang, sira na to. Tapos, pero ito, kung makita nyo, 3 blades po siya. Meron pa siyang sa gitna. Pero matagal na po, pero gumagana pa rin po to. Tingnan niyo po. Ganyan din po, ano, tas. Hindi ko lang po kabisado kung ilang ano yung speed nito, pero i-compare ko to. Dito ko na lang compare. Ito yung Kemei. Ito yung series. So, mas tahimik po yung ano, brown. Matitingnan yan. Pero mas matalas natural po itong ano, brown na to. Mas matalas kasi may nasisimot pa rin niya yung ano, yung mga iba kasi dahil meron pang ganito eh. So, ayan po mga kaibigan. Nakakahalaga po ito ng $8 to $12 po. So, kung bibili kayo ng wall na original, nakakahalaga po yun ng $90 pataas. Pero ito po, pakikita ko sa inyo kung paano yung pag nag-fade ako, meron po akong video na tinesting po to. Sinasabi po, hindi po siya kasing bilis ng ibang mga professional, pero shaver po siya at makaka-shave po siya. Nasa sa inyo po yan. Pero ito, nire-recommend ako kasi ano ba naman yung $10 na bibili mo kaysa bibili ka ng mamahalin. Pero kahit ano po ano, nag-shave po siya. Na-testing ko na po ito, papakita ko nyo sa video. May video po akong ginawa, ginupitan ko yung anak ko. So fade, lagi namang fade po yung ginugupit ko. So medyo minsan nga lang po, dahil hindi siya sobrang bilis talaga compare sa Andes at saka sa finale ng wall. Syempre, medyo uulit-ulitin nyo po yung magbaback and forth kayo. Hindi yung isang ganon kahit na agad. Hindi po. Kahit naman siguro yung mga professional shaver, hindi naman basta-basta isang ganon tapos agad yun. So, the same to yung speed nito at saka yung trabaho nito. So, check it. Ipapakita yung video, kayo na po mag-decide. Kung gustuhan nyo po yung product na to, ipopost ko sa description below kung saan nyo mabibili. At kayo mag-decide. Sa ngayon po, magpapaalam ako. Salamat, supportahan nyo po yung channel ko. Like this video kung nakatulong sa inyo. Kasi ako gusto kong ina-upload yung mga binibili ko kasi minsan bago ako bumili, pag nakita ko sa website, check ko muna sa YouTube kung meron silang review. Ay kapag yung mga Chinese brand po,
ang konti ng mga produktong nakikita ko talaga nire-review nila. Meron ka makikita pero wala silang review. Kaya ako, para magkaroon ng idea yung ibang tao na gustong bumili sa China or online, i-review ko po yung mga binili ko para at least magkaroon kayo ng reference yung ibang tao na kapag bago nila bilhin, kasi titingnan ako sa website, check, ay mukhang maganda to ah. So, tingnan ko nga sa YouTube kung mayroong review. So, wala kayong makikitang review. So, kaya ang ginagawa ko, sinisimulan ko na pong i-review lahat yung mga Chinese brands na binibili ko. So, na-review ko na po yung trimmer. Ito, na-review ko na to. Ito, i-review ko na lang po ulit sa susunod. Pero ito, marami siguradong naghahanap ng ganito. Kasi usong-uso yung fade na gupit. So, siguradong may maghahanap ng shaver. So, ayun. Ito po yung purpose ng pag-review ko. Para at least, kita ng iba bago sila bumili. Wala pong sponsor ginagawa. Sana nga po may mag-sponsor para dumami yung i-review ko. So, shout out sa AliExpress, GearBest, Fastech, Wish, shout out po. Kung gusto niyo mag-sponsor para i-review yung products nyo na you are selling in AliExpress, you can free to email me, send me your products, and I will make a review and I will post it on my website, on my channel sa YouTube. So, sana po narinig ng AliExpress yung shoutout ko. So they can sponsor me na to review more China brands kasi ang dami po naghahanap ng kasi hindi naman po pangit eh. Maayos naman po yung mga produkto nila at murang-mura pa. Yun nga lang, maghihintay tayo ng minimum of 2 weeks to 1 month or more para maghintay. Syempre, libre po yung shipping niya kaya matagal. Pero kung babayaran niya ng shipping yan, mas mabilis po. Pero hindi na po practical yung kung babayad kayo ng shipment. Diyan na lang kayo bumili sa local stores nyo kaysa bakit nag-online pa kayo. So yun po yung advantage po sa online. So libre po yung shipment. Medyo matagal lang po. Pero kung titingnan nyo po ilan na po yung binili ko sa China na yan. So ano na po yan, matatagal po ang waiting yan pero sulit naman po kasi mura. So ngayon po nagpapaalam po muli ako. Salamat sa panonood ng video na to. Sana nakatulong muli. Thumbs up lang po mga kaibigan. And subscribe na rin po sa channel ko. Para makita nyo pa po yung ibang review at saka yung ibang mga tutorials ko. So, paalam. Salamat. God bless.